Good morning mga moms. So it's holiday. Wala kaming pasok ngayon sa Momshi Eatery. Kaya nandito kami ngayon sa park. Hi, good morning. Good morning mga moms. Nako, ayan, it's another day. So if you're watching this video, please don't skip the ads hanggang sa matapos itong video na to. Or if you want, i-play mo lang siya hanggang sa magtuloy-tuloy. Tapos huwag mo nang pindutin yung mga fast forward o kung ano-ano pa man ha, para mas maganda tayo. Okay, maraming salamat. Ituloy na natin ang video. Ang dami rin nag-overtime at marami nang papasok. Habang nandito naman po si Brenda at nagre-tukol sa baha. Color yellow kasi ulit kasi yan. Meron naman tayong puro, 70 pesos entrance. Pero kung tapay lang gusto nito, 20 pesos lang. So, ito na yung natin dito. So, ngayon, magagawa na lang ako ng ginamos kasi liwanag kami. Huli ng mga isda pa rin dito. Gagawin natin yung ginamos. Gagawa siya ng ginamos. Yung ating pinapagawa. Bisitahin natin yung court nila Brenda kasi kahapon nag-ano sila, may nagbigay ng paint. Good morning, Yaya! Hi, good morning. Ha? Wala pa. Shout out. We shoot kay Yaya. Tingnan natin ngayon yung ginagawa nila rito kasi ala, tanawa, umuusok na. Ano nangyayari dito eh? Pinapakinis. Maalikabok. Tinatanggal nila yung mga dating paint pala para mas makinis na siya tignan. Ayan po. Ito na ito. Ayan ang mga reporter nakasunod na. Nalilinis na ang ating sport para sa pickleball para mas malinis, makinis at mas smooth at mas masarap mag-bunal-bunal. So ito guys, yung mga nilalagyan niyan guys, yan yung mga kagaya ng mukha ng Disney, maraming mukha. Para mga bangan-bangan. Wow! Pag kagaya ko, mas marami na sa kanya. Nilalagyan nila ng purong simento at waterproof. Tapos, pati dito. Hapon dito sila kahapon. Dito, mahirap yung ginagawa nila guys. Ayan. Tuloy na pinay din. Maraming mga pinagpinagpinag ito, kaya ito. Mga kapatid at maraming mga bato-bato ba ng mga activities kaya na nakanggal ng simento sa dito. Maraming ito. Ngayon, ililinis nila. Busy na sila. Pinapaganda nila yung court dito. So I think pwede rin naman siyang pwede rin siyang matabunan ng ang tawag nito yung mga fake grass kapag gagamitin na to. Or ng carpet kapag nire-rent tong venue para matakpan yung ng kulay ng court. Yung blue nilagyan Gagawa sila ng ginamos. Bagoong isda. Then, this the ingredients of the ginawa. These are the ingredients. Hindi mo ni. Yes, yes, that's mine. So saan man ay Doon na yun, Direbe. Di bawal ito magiging ka dyan po. Bawal yan, bawal ko dyan po. Patuloy na tayo sa ginamos. Mas gwapa ka raw sa personal dye. I hear that Sa video hindi. Balas sila. Jen. Ayan, nagugas po ng kamay si Madam Happy. Pagkita niyo. Manag, yugasan na ako. Hindi ko mag-imo. Ayaw ba? Bakit? Ginawa ka na table set.
Lumayo ka pa. Diyan! Mexica! Ginamos sa brand. So, marami na naman tayong isda na huli sa fish pond. Ayan, gagawa na naman tayo ng ginamos. Ang ano natin ngayon ay ginamos na bangos. Ang isda na to ay karpa. Basta, Batin. hindi ko sabihin. This is salt. There is just ilang kilo to. I think it's 1 kilo. Alam niyo, hindi talaga consistent ang paggawa ko ng ginamos kasi iba-ibang kilo, tsaka minsan nakalimutan ko ilang tata, dapat. Lagyan natin siya ng asin. 1, Rock salt. 2, Trapo eh, Britney. Napit ang trapo. 3. Ay, sa ba? Ilang kilo to? I think this 1 kilo. Oh, ingo kay duha ka buk 750 ni, di ba? Oh, So, ang 750 tulo ka kilo. oh. So, katutanan imong lutuon. Ito. Putda na tanan na, bantay din na mga kuluto, mahurot na karon. Gamay na Wait, kayo ito. Kani lugar isa kilo ang ginamuson na Ay, kaso. di na 1 kilo, 2 na ka kilo. Mga tanagal. 2 ka kilo, 1 kilo. Mga tanagal ko kung pila kilo ni. Yung isa Dua. ra to siya kakuan. Tulog ka 1 kilo ni. Malay ko. Mexica. Aboy. But wait, I got the plastic cellophane. Yan. Kailangan lang siya ng asinan na marami kasi don't worry kung maalat kasi Ginamos na. Wala nang ginamos naman siya. Kasi pag nagkulang kasi siya ng asin, Mga moy, mga babaho siya o mag-uulod-ulod. Nakalima na ako na kuan. Actually naman sila kuan nga kanang 2:1, mga ganun-ganon. Pag na-feel mo naman na asinan lahat, wala nang problema. Kasi asin will prevent the worms. And ayan, asinan na siya lahat. Nilagay na natin siya sa lagayan. Gamay ra kayo siya. Ngayon, lagyan Murag natin. nagkamali ka, Brit. Duha na kakilog yan. Oh man, 2 ka kilo. Amo tayo man. Ato, isa 2 ka kilo, pero ay isang tuha to, pasobrang tunga. Siya sa 2 kilo. Isang makakilo to, sorry, 750 gani. Ayan. Wait, malakaw, Karon? Asa ka pa yung Ron? Ito sa des. Guna, guni ka kilo? Parang wala pa. Isa rin ba? Kilo kapin og kuwan. Dagko, magod siya. Mura ni. Ito na So siya. na lang, you put this here. Here na lang. Ayun na. Dagag Uniform. Para sa man na yung plastic. Ito to cover this one to, the, Sige, kuwan po. Gising okay ka lang here, sa. Gamay ra kayo ha. magkuhan lugar ta. Guys, 250 po ang 1 kilo nito. Mahal kaayo niya. Kuan lang. Sa inyo lang kaon ni Uyong. Si Uyong na naman. Gamay ra kaayo. Si Oyong talaga Hindi ko mo ito isa doon ka kilo. Sir, di ba 2 ka kilo, di ba? Wala lagi na. Gawa man na apple ice. Kapawan, nabili no, ni Pikit. Tapos Sa kilo kilid, no. oh. Eh, ito, gamusun ta kami. Let's wait for like 3 days. Bukas, dapat alug-alugin to konti kasi magtutubig na sa ilalim. Meron akong finished product dito. Maliliit naman na dito. Okay. Diyan mo na, kapoy. May kuha. Yun lang. Tagtanong dito. Mana ito ginamos. Lagi out, man. Say green. Hindi na ako green. Ano sa inyo? Ay, naitaw sa entrance. Ano ang galing matay? At dahil wala tayong pasok ngayon, dito muna tayo sa farm. Though, I'm planning to go to the city sana. Pero bukas na lang kasi sasabay ako kay Brenda sa pagdating sa kanya sa airport. Tapos, dadaan ako ng Cagayan de Oro para doon ako bibili ng mga iba pang gamit. Ay, yung electric fan na binigay ni Ate Casey, Ate KG, thank you. So, doon ako mamimili para nang sa ganon, mas malamigan, no? Mapresko ng ating mga customers sa Ma'am Shi Eatery kasi yun nga, medyo mainit. So, napansin din ng ating mga ates
Kaya naman, thank you so much again mga ates. Bukas na akong bibili para na sa ganun. Doon makita natin talaga yung quality, yung mapili natin yung quality ng electric fan. And since holiday ngayon, for sure, ang daming tao ngayon dito sa farm. No? Mapupuno na naman ng family, magkakabarkada. Ang ating hinagawa. At pala si Gwen! Andun pala si Gwen. Akala ko kung nasaan na siya. Hindi ko siya napansin. Padaan ako doon. So that's all for na mga ma'am siyang umaga nagaganap dito sa Hinaguan Farm.